So, yun guys, welcome back sa Pinoy Infotech YouTube channel. At kung bago ka lang sa YouTube channel natin, please click the subscribe button at notification bell para updated ka sa mga video natin. At ngayong araw guys, ang tuturo ko sa inyo is paano natin i-download yung config file na ina-upload ko sa Facebook. So, bago natin simulan ang tutorial na ito, please click the subscribe button uli at notification bell para updated ka sa video natin. At ang bago lahat, intro muna tayo dyan. So yun guys, welcome back ulit sa Pinoy Infotech YouTube channel. At ngayon nga guys, gaya ng sabi ko kanina, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng e-file na lagi kong ina-upload sa Facebook. So ang gagawin lang natin guys is click lang natin tong download link. Then pag may lumabas na sa ganyan, click natin tong 3 dots sa taas. Then click yung open in Chrome. So guys, nandito na tayo. Then, gagawin lang natin pag nasa URL, shorten na tayo, click natin yung open link. So yun guys, pag nandito na tayo sa facelink.net, ang gagawin lang natin is click lang natin tong link na panguna. So yan guys, pag nandyan na, wait lang natin. Then pag nandito na tayo, scroll down lang natin. Then scroll down lang. Then pag may nakita na kayo na download link below, click nyo yung download button na kulay itim. So ito siya guys, click nyo yan. So nandito na tayo sa download page. Scroll down ulit natin. Scroll down, scroll down, scroll down. Then ito, pag nakita nyo yung red na download button, click nyo lang yung red na download button. Then, mapupunta tayo sa upload site. So, ito siya guys. Gagawin lang natin is click lang natin tong Globe TM Premium. Ito yung sample. Click natin yan. So, yun guys. Nandito na siya. Then, ang gagawin lang natin, wait natin tong seconds na matapos. So, no need na siya dito Google reCAPTCHA. No need na siya mag-solve ng mga CAPTCHA. Wait na lang. Wait nyo lang yung seconds. So, pag nandito na natapos na yung seconds, click nyo lang yung download now. So, yun, nakalagay, do you want to download Globe again? So, na-download ko na siya dati. So, click ulit natin yung download. So, yun, na-download na siya. Then, click nyo rin yung open para diretso na siya sa HTTP injector. So, ito siya guys. So, hanggang doon lang. Ang video na ito is para sa tutorial lang kung paano mag-download ng config file ko. So, yun guys. Hanggang dito na lang. Salamat. Please, bago kayo matapos sa video na ito, pa-click na lang ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga video natin.